guys! Welcome back again to our channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. For today's video guys ay ito na yung last part na pagde-deworm namin sa aming mga sisiw bago namin ibenta doon kanila Sir Paul. Doon namin dinedispose sa ngayon yung aming mga sisiw kasi nga nag-stop muna kami ng papalaki ng mga sisiw dito until 3 months kasi gusto namin ipapahinga muna yung aming area kasi alam nyo naman nga sa mga nakaraang video namin na nagkaroon kami ng problema dito. So ngayon guys, papakita ko sa inyo or papakita namin sa inyo kung paano namin sila dine-deworm para alam namin na talaga yung isang sisiw is nakatake talaga pang deworm kasi alam nyo naman din, nasabi ko na to as always na yung iba hindi kasi nakakainom. So ngayon guys, papakita namin sa inyo. And also guys, i-update ko kayo sa mga broodcock namin or yung mga rooster namin dito guys, yung stag dati na maliliit pa, tigwa 1 month pa lang, na mga materials namin ng mga pure na pwede nang magamit guys kasi matagal na akong hindi nakapag-update sa inyo. So ngayon guys, iilan sa kanila is pwede ng mga sta. Ilan sa mga nalaman nyo is nagka-breed na si Luffy din. Mamaya papakita ko sa inyo lahat, maging sila Apollo. Pero gagawa ko ng separate video din kay Apollo na sila lang yung magkakapatid sila. Para at least, ayan, makita nyo na rin yung progress nila since, ayun, si Apollo is naging trending. So, hindi ko na yan na-mention. Pero, ngayon guys, mag-deworm na muna kami. And anyway guys, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends. And do comment down below para sa mga katanungan nyo. And please don't forget to like our page on Facebook guys. Ayan po. Marami sa inyo dyan na nagko-contact or nagme-message. Pasensya na po kung hindi agad-agad ako nakakapag-reply. Pero babalikan ko yung mga message nyo guys. And then, as much as possible or as soon as possible makapag-reply din ako sa inyo. So yan guys, papakita ko muna yung mga sisiw na aming ide-deworm ngayon. So, ito yung mga ide-deworm namin. So yung mga nakaraang video ko guys, nung naghatid kami kinala Sir Paul ng mga sisiw, ito sila yung mga ilan sa maliliit na nandun pa sa brooder. Pero ayun ngayon guys, ayun malalaki na rin sila. So for disposal na rin to. Soon ay update ko rin sa inyo. Kasi yung mga nandun din guys malalaki na. So ayan yung ating ide-deworm ngayon. Also guys, ito guys na mga batch na to, mas malalaki to kaysa doon. Ide-dispose na rin namin to mga nasa 2, 4, 6, 8. 10 ito dito, mas malalaki to sila dito. Ayan, ide-deworm din namin to. Ayan, nanonotice nyo, walang pagkain, walang inumin. Kasi ayan, de-deworm nga namin. Ito rin pala, Shamu Asil to sila guys, 3 lang sila. So isasama namin to sa pagde-deworm. So batch kasi nila to. Kaya itong 3 guys nandito, nilipat lang talaga namin guys kasi kung mapapansin nyo yung ulo nila, mga puwet nila guys, kinakain kasi yan ng mga natives namin. Medyo matatapang kasi yun. Tapos ito sila hindi nang lalaban. Nilipat namin para at least dyan guys, sila lang. Hindi masyado sila masasaktan. Kaya nandito yung 3 natin dyan. Ito pala yun, yung bastonero guys na nilagyan ng tubig. Ayan. So water soluble kasi. So eto guys, may nagtanong kasi nung nakaraan kung ilang cc daw, ilang ml yung ginagamit namin. So yung syringe na gamit namin guys, yung 1 ml lang. Ayan, yung maliit na syringe. Tapos 3 ganito guys. So bali 3 ml sila lahat yung ginagamit namin para sa isang sisiw. So yung mga sisiw natin guys is ganyan kalalaki. So 3 syringe. So ito guys, 3 ganito, 3 syringe guys or 3 ml bawat isa na sisiw. Ayan. Tapos eto naman guys, kapag natapos na natin lahat tapos may sobra pa nito, nilalagay pa rin namin sa kanilang kulungan para at least makainom pa rin or in case na meron pang iinom, ayan pwede pa nilang makonsume din yung mga natira nating natimpla na bastonero. Ayan, mga pabo kasi yan guys, kaya ayan sinasama lang namin. So eto na kasi yung last na pabo namin guys. So hindi ko lang nakwento sa inyo guys pero nag-stop na kami ng pagpapabo kasi medyo mahirap for us kasi maliit lang yung yard namin. Tapos as per observation po namin guys, matatapang kasi sila. Lalo na yung mga lalaki guys, kapag malalaki na, ayan, napakahirap. Imbis na pinapakain namin sila, mas nagagalit pa sila kapag hindi binibigyan agad. So, magsa-stop na kami ng pagpapabo kasi magpo-focus na lang kami sa native tapos sa pagsashamu.
Ayan guys, yung mga natira namin na bastonero is hinati namin sa dalawa. So, yung dalawang yan, ayan, nilalagay namin sa dalawang kulungan na pinag-deworman namin kanina. Yan. Ayan guys, tulad yan guys, kahit na napainom na namin sila kanina, ayan, iinom pa rin yan sila. Kung ganito man lang din yung mga sisiw nyo, wala tayong problema. Kasi nga, ayan, iinom talaga. Naniguro na lang din kami guys, pinainom namin sa syringe. Kasi yung iba ding mga sisiw guys, hindi tulad nila. Thankful kami para sa batch na to kasi ayan, mahilig silang uminom ng tubig guys, ayan. So, wala kami problema, just in case man lang na ilalagay lang namin yung bastonero. Tapos na kami nakapag-deworm. Ito nga pala si Akagi, ayan, hindi namin napakita to sa inyo ng sinsinan. Ito yung likod ni Akagi po, ayan. So, napakalaki ng likod ni Akagi guys, ayan. Kung napapansin nyo guys, yung kanyang mga balahibo is medyo naglalagas pa. Yung tawag kasi niyan dito sa amin is parang ulip. Kung hindi ako nagkakamali, pero ayan. Kaya mapapansin nyo guys, medyo naglalagas yung kanyang mga balahibo. So, eto guys is isa tong Japanese Shamo. Ang linyada naman nito is isang EUG. So, ganyan yung kanyang mata. So, napakalaki talaga actually ng broadcock na to guys. Disclaimer lang, maging 8 months ito. Ayan yung kanyang paa guys. So, napakalaki ng paa. Ayan. So, ang legs niya guys, napakataas din. Isa itong EUG. So, ito yung tinatawag namin na Akagi po. So, ayan. Ito ay nangangasta na nga pala guys for the information lang sa lahat ng gusto magtanong dyan. Ayan, nangangasta na to siya. So, ito, magagamit na namin siya. So, nabili namin to guys dati. Nasa 3 to 4 months guys, if I'm not mistaken. So, ayan na siya kalaki ngayon. Try namin na timbangin, nakalimutan namin. Yung kilo niya is nasa 3.9 kilo siya, 8 months pa lang yan. Ayan si Akagi po. Ayan yung ating EUG line na Japanese Shamo na nandito sa yard. So magagamit na namin guys. Napakaliit kasi nito dati. Nilabas namin siya sa yard kasi meron kasi si Rukawa doon din. Tapos baka salpukin niya. Makapagpatuyo siya guys. Tapos hindi rin siya salpukin ni Rukawa since nandito si Rukawa sa bilang range. Diyan si Rukawa. Tapos kapag dito namin nilagay yung fence namin o yung limber, sasalpukin ng isang to. Kaya might as well na doon sa labas ng aming yard. Ayan, nandun siya. So, babantayan lang namin since nandito lagi naman kami para hindi siya makawala. Gulayat nga pala guys. Ayan, update kay Gulayat. So, anak to ni Rapido guys. Ayan. So, napakalaki na rin ng broadcock na to guys. So, marami sa inyo nagtatanong sana si Rapido nga pala nasa bukid na. Ito po yung anak ni Rapido. Ayan, si Gulayat. Ayan, napakalaki guys. Ayan. So, magagamit na rin namin siya guys. Matatandaan yung napakaliit ni Gulayat before. Ito na siya ngayon. Napakalaki na kanyang katawan. Ayan. So, liliguin din namin ito. Ayan, nakasalang na rin to. Nagagamit na rin namin to. So, first attempt namin sa kanya na breeding is si Nami. So, merong nabuo sa kanilang pagmamahalan guys. Dalawa. Sa susunod ko na yan na video ipapakita guys. Yung iba is hindi kasi na-monitor. Namaho na. Yun yung sinasabi ko guys na kailangan natin i-monitor. Dalawa lang yung natira sa anak ni Nami at saka ni Luffy. So, ito guys, kikiluhin namin. Try namin kiluhin. Mas maliit to. For sure si Gulayat kasi siya mga silto. So, nasa 3 and 3/4 kilos lang guys. Ayan. Ito yung papakita ko sa inyo ngayon is so far ito yung mga nagagamit namin or ilan sa mga nagamit namin ng mga materials dito sa aming yard. Isa na yun si Gulayat, si Akagi, si Luffy, Rukawa, and then si Zoro na yung pinaka-bonus namin guys, yung pinakamalaki namin na or pinakamabigat namin na broadcock dito. Si Gulayat, ito ay isang Shamo Asil, yung kanyang breed, ayan. Anak nga pala ito ni Rapido at saka ni Rapido, nasa 8 months. So, nangangasta na rin to. So, nagagamit na namin guys. So far, okay naman. Ito naman si Akagi guys. Isa tong Japanese Shamo in EUG line. Ayan, isa tong 8 months old. Makasta na rin, nagagamit na rin namin to. Next year pa namin to i-breed. Hindi rin namin to agad-agad na isasalang kasi nga sayang din. For single mating din kasi guys kapag medyo bata pa. So guys, ayan, ito yung isa namin na nagagamit dito na pinabreed namin dito sa amin sa may bandang bahay na range. So isa tong 8 months old. So galing to kay Sir Recaline. Tapos anak to nung captain ni Sir Recaline doon na nabenta niya rin. Ilan to sa mga strain nila. So ito yung ginamit namin dito guys kasi hindi siya medyo malaki. So good thing din or mas maganda rin doon sa ating mga ilang babae na maliliit o hindi gaano kalaki.
Kasi okay lang, mamamanage lang nila yung weight kapag kinakasahan sila ng ating mga rooster dito. Isa to sa mga nagagamit namin guys. 8 months old na rin na aming broodcock dito. Ayan guys, nakikita nyo naman always si Luffy. Pang-apat namin na broodcock na nagagamit na rin namin. So nasa 8 months na rin ito. Ito yung partner ni Nami. Panghuli namin guys is si Zoro na yon. Yung aming panglimang broodcock, ayan. So ito guys is nasa 3 years old din siguro to. Hindi siya masyadong katangkaran guys. Heavyweight yung advantage dito ni Mr. Zoro natin. Ayan yung aming panglimang broodcock dito na ginagamit namin guys. Papakita ko na sa inyo lahat ng mga nagagamit na namin na broodcock. So ito naman dito guys. Papakita ko naman ngayon is yung iilang hindi pa namin nagagamit. Bata pa sila. Ito guys, isa tong Belgian Shamo. Ayan yung kanyang likod. Yan, napakalaki. 5 months old. Galing kay Belgian breeders guys from Jensan. Pinaship namin all the way from Jensan. Tapos hanggang umabot pa siya ng Davao. And then saka bumalik dito sa amin. Ito guys, isa din to sa mga hindi pa namin nagagamit na broodcock. Dampo line. Ayan yung kanyang likod guys. Napakalaki din. Ayan yung kanyang kulay. So, isa itong 5 months old. Ayan yung ating giant breeds din dito. Galing po ito kay Giant Breeds ng Davao, guys. Ayan yung kanyang lieg, guys, oh. Ayan. Yung kanyang paa naman. Ayan, napakataas din po. Ayan, guys. So far, ito na yung mga naligo namin. So, ito lang yung liliguin namin for today. Ayan, guys, si Akagi. Tapos, yung isa pa nating dampulay naman dito. Ayan, si Yugo po. Tapos, yung from Jensen natin na Belgian. From Belgian breeders. Ayan, si Hercules. Tapos, ito si Gulayat, guys. Ayan. So, ayan, guys. Yun lang yung aming video for today. Yun lang yung ilang tips namin kung paano kami magbigay ng mga deworming. Yun lang yung ginagawa namin, guys. Kung paano kami mag-deworm para at least makasigurado kami na yung bawat sisiw namin or yung bawat manok namin is nakainom talaga. So, and guys, if you haven't subscribed nga pala in our channel, please consider subscribing and please do like this video and share to your friends and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also to like our page, guys. I will get back to you soon, guys. Yung mga nag-message sa akin na hindi ko pa nare-replyan, pasensya na po, medyo na busy lang. And yun lang yung aming video, guys. Please stay safe, stay home kasi meron pa rin COVID. Please do good. Goodbye, guys, and peace out everybody!